Okay, welcome ulit sa upcoming release ng ating new tutorial by December 23, 24, or 26, mga around that timeline, no. I-release ko sa www.patreon.com/lomel yung tutorial kung paano gumawa ng CGI nitong fan art natin na si Elsa. Okay? Of course, gumamit pa rin tayo ng 3ds Max, yung main tool na ginamit natin sa 3D modeling. And with the help of ZBrush, para mas mabilis natin ma-model yung reference natin sa character. And then, this time, itong modeling natin is hindi tayo gumamit ng Marvelous Designer. Doon kasi natin sinisimulate yung damit, yung natural drapings ng damit. Pero this time, hindi tayo gumamit ng Marvelous Designer. And sa 3ds Max natin, sinimulate yung drapings ng damit niya. Okay? And then, after natin ma-model and ma-render sa 3ds Max, yung mga elements na kailangan natin, yung images and saka yung mga special effects, yung tinatawag nating render passes, i-import natin lahat ng image na yon dito sa Photoshop. And then, yun yung gagamitin natin para i-composite natin itong image natin, yung final render natin inside Photoshop. Okay, so dito sa Photoshop, hindi tayo gumamit ng mga adjustment layers, no. Pero papaano natin ngayon gagawin na ganito yung quality niya, na hindi gumagamit ng mga adjustment layers na yan. Yung mga brightness, contrast, hue, and saturation, hindi tayo gumamit yan. Kasi ang ginamit natin is yung render passes, yung special effects from 3ds Max. And then dito natin siya pagpapatong-patungin lahat yun para lumabas yung ganitong quality ng image. Okay? And then of course, after natin i-composite lahat, mag-add tayo ng special effects using Photoshop pa rin. And ituturo natin yung kung paano maglagay nung yung mga snow effects na yan and yung light stream na nasa kamay niya. Okay? So abangan nyo na lang next week. Kahit hindi muna kayo mag-join ng tier ko kasi may bayad yun eh. Pero yung bayad lang naman is nasa lang, 3 pesos per day lang or 100 pesos per month. Ganun lang siya kaliit. Pero kung hindi nyo pa kaya, gumawa lang kayo ng Patreon account ninyo and then i-follow nyo ako dito sa www.patreon.com/lomel para updated kayo sa mga new release ng tutorial ko. And then, if willing na kayo mag-take ng mga tutorials ko, then saka nyo i-consider na mag-join doon sa mag-membership doon sa mga tiers ko. So meron ako kasing tier, iba-ibang klase ng different tiers, no, from tier 1 to tier 4. From from basic to advanced tutorial yung pwede niyo pagpiliin doon. Pero doon pa lang sa tier 1, yung yung $3 or 100 pesos per month, marami ka nang matututunan sa 3D modeling. So magsasawa ka sa tutorial. Okay. Abangan nyo na lang next week and visit nyo lang sa website ko, patreon.com/lomel, itong tutorial nito. Okay? Thank you and God bless.